CJ Soldang, ILBs, si Keith. Kamusta ni drummer? So our next song from Sandwich. Again, nakapong bandang perform, so stay put na po na doon tayo may pang jet na mga. And don't forget to support na po ang maglalong si Shaq. Abangan kasi mga new gen banda mo yan, Kwasay and Gurion na nandyan. Kuya na pala, yung tower pala yan sa bandang Gurion, IBBD, tower, hindi yung tower. Alexa. And next song from Sandwich, natin.
CJ. So doon po paglingawan sa mga eleksyon, sabi ni CJ. Iboto ko ako. And next one po, alam sa Moya. Hindi mo may question yan. From Dragos, next one po. Vinci.